flourish with its unique way of understanding, values formation, growing towards harmonious blends of human race. Ladies and gentlemen, cradled by innermost demands of time and sustained by its people's ingenuity towards more productive society. Try music, try dance, try people. One clear future, Dipolog City's Pride, the Baile Filipina Dance Guild, incorporated in Kinang, Pilipinas. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Sabayan, sa musika'y iindak ang katawan. Pangkain, sayaw, sining at musika, sumasalamin sa ating kultura. Pilipinas, tunay kang nagniningning. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Makabuluhang selebrasyon, pasasalamat sa mahal na patron. Ang makulay na pagdiriwang, pasalamat sa kasaganahan. Pilipinas, tunay kang nagniningning. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Halina't ating tuklasin, himpapawid ay liparin, iyang dagat ay sisirin, iyang bundok ay akitin. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Pilipinas, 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 Thank you, Baile Filipina Dance Guild. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to the signing of the new Agrarian AGRARIAN Emancipation Act and Cloa COA distribution ceremony. I am Don, I'm Sheena, and we are your hosts for today.
Yes, good morning everyone. May buntag mga ARBs. Kumusta na mo diha? Excited na ba tatanan makadawat sa atong Cloa? Excited or dili? Yes, excited na gyud sila Ma'am Shane. So Yes. atong paminawon ang mga ARBs gikan sa Zamboanga Sibugay. Atong mga tagpakpak gikan sa Zamboanga Sibugay. Kung excited na ba ang taga Zamboanga Sibugay mo dawat sa ilang Cloa? Excited kaayo. Excited na sila. Magpalupig ba ang taga Zamboanga del Sur? Asa na ang taga Zamboanga del Sur? Okay, for a while. Okay? So while waiting sa kuan, sa ato ang Okay, again, atong i-check ang ka-excited sa atong mga ARBs. Yes. Mo ito'y gitawag og intermission number. Okay, again, Sir Don. yes, atong mga tagpakpak gikan sa Zamboanga Sibugay, kung ready na ba sila mo dawat sa ilang Cloa? Yes, ready na sila. Kay cooperative na kay sila Ma'am Shane. Okay, how about ang taga Zamboanga del Sur? Mupakpak ta, Sir Don, para sa taga Zamboanga del Sur. How about ang host province gikan sa Zamboanga del Norte? Ready na ba? Pakpak. Yes, ready na kay sila Ma'am Shane. Okay, since ready naman ang tanan, so to formally start our program, may I request everyone to please rise for the opening prayer to be led by our chosen ARBs, and please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem. Um, Good morning to each and everyone. Assalamualaikum. Peace be upon you. May we request to stand up and be in silent to begin our Muslim prayer. وقال ربكم ادعوني استجب لكم آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم إنا أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهدى ونعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده يا أرحم الراحمين اللهم إنا أعوذ بك من زوال نعمتك وتهول آفيتك وفجاعة نقمتك وجامع سخطك يا أرحم الراحمين Ya Allah, parihala nu ami susukuna kini sa gondaw kini mahamulya, gondaw jumaa, sarta kini ami ya Allah mongoni nagkakabaisan sa gondaw kini, sa kajatunin, sa tabangin, sa sahayanin,
Abu Sok Barakatin, Abu Sokojatunin. Ya Allah, parihala nurahop ya Allah ang mga magsasaka dini sa katiling kalupan ng Pilipinas, pero ayin-ayin na sa mga provincials. Abu parihala no ya Allah ang mga officials nami, Mama na ni Parpo, Madam Rizel B. Villanueva, Abu Nogdar Regional Director, Attorney Ramon Madronyal, labi luba na mga kanakuraan nami, Ogdar Secretary Conrado M. Estrella III, labi luba na Presidente ng Pilipinas, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu tatimmu salihat. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Magpabilinta sa pagtindog alang sa subanen prayer. Sugaman namin, sugulay magbabaya, sugmigbal, diglangit buglupa. Yaamig bagay, diglonan, bisan, sug andun mita nami, digdibabaw lupa. Nandaw, gandaw ini. May tipon-tipon, diglonan, kataw, datibok, region 9. Aron padawaton nami so binigay nga titulo buat di gobyerno. Gipasalamatan nami so presidente nami His Excellency President Ferdinand Bongbong Marcos o sa amo nga Secretary Estrella. Di gandaw nandaw dawaton namo titulo aron ang suglupa na pagtrabaho namin mabagay na din namin. So, yaanan daw, amo gulay ang magbabaya, ikaw ang among gipasalamatan. Amen. Ato iduko ang atong ulo alang sa pagampo. Labing balaan, gamhanan nga Dios, ana ikaw sa trono sa mga langit. Malipayon kami o Dios, nining matahom nga kabuntagon. Diin kami nagahiusa, nining nga dapit, alang sa talagsaon kayo nga programa. Salamat usab nining mabaga nga mga katawhan nga nagapalibot, nga diin imong gipanalanginan. Bisan pa gikan sa mo tagsa-tagsa ka panimalay hangtod nining nga dapit, tungod nining nga programa. Nga diin ang panalangin nga imong gipiyal sa matag usa kanamo amo usab madawat nining mga takna. O Dios nga balaan, amo gipasalamatan ang imo nga mga kawaning gitugianan niini nga programa. Labi na gyud sa amo nga pinalanga nga presidente. Ikaw nagahatag kaniya sa mga ideya sa pagbahin-bahin sa mga panalangin ug usab amo usab mabatnan nining mga takna. Salamat usab o Dios sa mga departamento nga diin gitahasan nimo sa pag-anhi, sa pagtunol sa maong mga panalangin. Ug kami usab nga mga lumulupyo, mga beneficiary, nagapasalamat usab kami kanimo Amahan nga wala pod mahimong kawang among pagpangabudlay. Labi na gyud sa pagpanguma. Malaumon kami o Dios nga ikaw magadugang pas mga panalangin nga among mabatnan. Usab masunod usab kini sa lain pa nga mga henerasyon. Ila usab kini nga mapahimuslan. Amo ikaw ang gidayeg tungod kay ikaw man ang tag-iya ning tanan. Ang himayag dungog pagpasalamat amo ibalik kanunay kanimo tungod kay ikaw lamang o Dios ang among gisaligan. Nasayod ikaw nga dili kami mulungtad niini nga yuta din among gibutangan apan sa imo nga panalangin adlaw-adlaw na mo painhanglan imong gi-provide ug walay nakulang kanamo. Busa o Dios
Salamat kayo nin tanan nga panalangin ug palihog proteksyon ang tanan nga mga hitugyanan nimo nini nga programa. Nga hantod mo human kini nga programa ang kalinaw kahapsay amo kanunay mabatnan pinaagi sa ngalan gahom ni Ginoong Hesus nga manluluwas. Amen. Please be seated. The country was in a very challenging situation during the pandemic, but the Department of Agrarian Reform continued to implement its mandate and functions of providing land tenure security to landless farmers, providing legal intervention to ARBs, and delivering of support services to them. Yes, despite our challenges, today is a victory as we will be awarding titles to more than 3,000 farmer beneficiaries of Zamboanga Peninsula. Serbisyong DAR, serbisyong may titulo bawat benepisyaryo. Yes, but DAR is definitely not alone in this victory. We made today possible because of the support that we receive from our national and provincial officials, the different line agencies, and the local government units. Thank you very much. So at this point, we would like to acknowledge the presence of our DAR officials. From the DAR Regional Office, we have our Regional Director, Attorney Ramon E. Madriñal Jr. Our ARDO, we have Engineer Agnes Y. Maata. Our ARDA, Attorney Marcelino S. Arata. Our RARAD, we have Attorney Jessica T. Agagon. We have Parputu Muhammad Dasan J. Adjo. Then for CARPO LTID, we have Felicidad F. Kadungog. We have our Regional CAO, Maria Socorro C. Riam Bonanza. For the Regional Chief Legal, we have Attorney Titi Wangsa Hussein. Then we have Engineer Ronald G. Gadaingan, our Regional Project Management of Project Split. Then for the DARPO Zamboanga del Norte, we have our PARPO 2 Rizel B. Villanueva. We also have our Parad Attorney Avito G. Zamora. Our OIC PARPO 1 Engineer Alfonso A. Tan. Our Chief Legal Attorney Leo Santiago M. Briones. Then for the Chief Admin and Finance, Samuel Andrew A. Balitol. Okay, then we have from DAR, Zamboanga del Sur, we have our OIC Parpo 2, Engineer Jenna Saulog. For Para DARPO Zamboanga del Sur, we have Attorney Judith P. Mantos. We have Engineer Josephine G. Sisikan, our OIC Parpo 1. For DARPO Zamboanga del Sur, OIC Carpo LTID, we have Delia L. Memorando. Then we have our OIC Parpo 2 for Zamboanga Sibugay, Rolando Libertario Jr.
Then Lorna Salera for OIC Parpo 1, Darpo, Zamboanga, Sibugay. Then we have our Carpo Perlidita G. Ingalia. And last but not in the least, we have Isolde L. Lopez for OOIC Carpo LTID, Darpo, Zamboanga del Norte. At this juncture, we will have our welcome message to be given by our DAR Regional Director, Attorney Ramon E. Madronial. A round of applause. My apologies sa atong mga taga-line agencies o sa mga local government officials who were not acknowledged. So, una ako ang honorable mayors of the different municipalities. Sir? Honorable mayors of the province of Zamboanga del Norte pala. Different mayors of the province of Zamboanga del Norte. Then representatives of the different agencies which are indispensable in the implementation of the program. The program would not be fully implemented without them. So to mention them, we have the RODs, officials from the Register of Deeds. So we have them, no? Then we have the representatives from FDP, from TNR, of course. My colleagues in the Department of Agrarian Reform Region 9, o ang pinaka-importanting personalities in today's activity, that 3,885 agrarian reform beneficiaries of DAR Region 9. Of course, we have from Zamboanga del Sur, coming yet ang Zamboanga del Sur, sorry, kasi masama ang panahon kagabi, so nalilate. They are arriving anytime today, no? From Zamboanga Sibugay, 1,000 ERBs. 1,000 ERBs from Zamboanga Sibugay. And of course, the most number of ERBs are from the province of Zamboanga del Norte, 2,004 ARBs. Mayong buntag sa inyong tanan. The reason why we have to be gathered today, because sa duha ka importante nga okasyon. Una, ang signing sa New Agrarian Emancipation Act. Later on, explain na ko na siya, unsa na siya. That for sure that would benefit, makahatag nagbenepisyo sa atong mga agrarian reform beneficiaries. O ang ikaduhang activity, ang pag-distribute, pagtunol sa inyo isa-isa sa mga titulo, certificate of land ownership awards. Ang kana nga mga titulo mao na nga inyong gitagad for how many years or months. Finally karon moabot na. We are distributing 4,086 titles to 3,885 ERBs. So that is happening simultaneous sa nationwide ang distribution of titles. So, ang gusto sa presidente, ang gusto sa atong mahal nga sekretary, sa akong ginaingon kanina, nga ma-witness ninyo ang signing sa New Agrarian Emancipation Act. Unsan na ng New Agrarian Emancipation Act, mao ka na ang balaod nga nagaingon nga ihatag sa inyo ang mga titulo for free. Wala na mo'y bayro nun. Apil na, wala mo'y bayro nun sa tubo, wala mo'y bayro nun sa multa, wala mo'y bayro nun sa recargo, tanan libre.
nganong gihimo na sa gobyerno? Because gusto sa gobyerno nga wala na'y rason nga dili mo asenso ang atong mga magsasakang Pilipino. Nga dili mo asenso ang mga farmers, dili ta forever farmers. So, ang trabaho sa DAR, wala natapos sa pag-distribute sa maong yuta kaninyo. Doon na pa'y ginatawag nga support services. Kinahanglan nga sa yuta nga gihatag kaninyo, doon ay support services, paunsa ninyo mapalambo ang maong yuta, paunsa ninyo masiguro nga dako ang inyong kita, mo nang gisugo ang DAR nga muhatag sa inyo sa maong mga support services, sama sa para sigurado nga doon na mo'y access sa dalan para market sa inyong mga abot. Doon ay ginatawag infrastructure projects, farm to market road, para gikan sa inyong mga farm, diretso mo sa merkado, dali na lang pag-transport sa inyong mga abot. Isa na sa mga support services. Another support services, ang farm machineries and equipment, para sigurado nga dagko kayong inyong tawag ini, ang abot sa inyong yuta. Na ginatawag nga, in fact, nami ginatawag nga kaning enhanced partnership against hunger and poverty. Kabalo mo ana, kamo gilink mo sa different institutions nga mo'y mo palit ready sa inyong mga abot. Doon na mo'y ready nga market para di na mo mangita pag buyers. Usa na gas trabaho sa DAR nga ilink mo sa mga institutional buyers. Napay ginaingon nga gina-train pa mo. Paunsa mo mahimong entrepreneurs kay gusto sa gobyerno dili mo forever nga farmers, but you can be businessmen, you can be entrepreneurs. Nay nag-train sa inyo from DAR unsaon mahimo mong entrepreneurs. Gilink pa mo sa different credit facilities, paunsa mo makahulam og puhunan para mahimo mong entrepreneurs. But kinahanglan lang para mahatod sa inyo ang maong services, kinahanglan mong mag-organize. Kinahanglan mong mo appeal sa Agrarian Reform Beneficiaries Organizations kay dili makaya sa gobyerno nga isa-isahon mo donol sa maong support services. Kailangan mo mag-organize. Dapat membro mo sa Agrarian Reform Beneficiaries Organization para madali na lang pag-abot sa inyo ang mga maong support services. Diin mo na'y mando sa DAR. And not only that, naapatay battery of lawyers. Natay mga lawyers sa DAR nga mo tabang sa inyo kung doon na mo'y legal problems sa inyong mga yuta. So, gisiguro sa gobyerno nga matagan ninyo maayong kaugmaon ninyong mga anak, pinaagi sa mga yuta nga gihatag sa inyo tagsa-tagsa. All you have to do is magtrabaho na lang yun. Magtrabaho, haron, dili man pwede magsalig na lang ta sa unsay ihatag sa gobyerno. Dapat kita pod mo trabaho para masiguro nga moasenso ang atong pamuyo, matagan na atong maayong kaugmaon ang atong mga pamilya, ang atong mga anak, and with that, magpasalamat kog dakong uyamot sa atong partners sa implementation sa program, lagi na ang mga local government units, ang mga line agencies nga akong gimension ganiha. Dako kog pasalamat sa RODs, kay kung wala ni sila, kani nga activity nga distribution of title sa inyo, dili mahitabo. Salamat og maayong buntag ka natong tanan. Thank you very much, RD. So again, this event, our program for today, our land distribution would not be possible without the help of our line agencies and local government units. So we would like to take this opportunity to thank our line agencies and local government units. We have our auditor,
Daphne Julie G. Cruz. We have the representative from the Land Bank of the Philippines, the manager itself, Raquel M. Cananea. We also have our officials from the DENR. We have Ronald D. Gadot. Yes, the Chief Surveys and Mapping Division of the DENR LMS Pagadian City, we have Engineer Ramon E. Ascaraga. Okay, we also have Engineer Carlo D. Ilarde, Chief Carp Unit of DENR. We have Sidor S. Julsajiri Penro, Santa Isabel. Then we have Mr. George E. Laulau, represented by Mr. Ferdinand from Senro Manukan. All right, we have also from the Registry of Deeds, Zamboanga del Norte, headed by Attorney Alvin G. Buntuyans. And also, together with Harold A. Gerson. We also have our Registrar of Deeds for Dipolog City, Attorney Gerlin S. Tome Romarate. From Registry of Deeds, Zamboanga del Sur, we have Attorney Jane Sale. We would also like to thank our Registrar of Deeds for the Pitan City, Attorney Resren P. Hanolino. Then we have Sheila S.J. Valdez from the Registry of Deeds, Isabela Basilan. Then we have our Parcom Chairperson for Zamboanga del Norte, Mr. Rogelio E. Valladares. For the LGUs, we would like to thank the following. Honorable Rosalina G. Halosos, which is represented by USEC Marjorie G. Halosos. Okay, our Governor, the mother of the province. We would also like to thank Mr. Wilberth G. Magallanes, our Provincial Administrator. Engineer Vicente P. Dizoy, our Provincial Assessor. Then Mr. Jesse Concepcion, our Provincial Treasurer. For the Congressman's 2nd District, we have Honorable Glona G. Labad-Labad. Then for the 3rd District, Honorable Adrian Michael A. Amatong. We also have the presence of some of our municipal mayors. So, Honorable Darrell Dexter T. Uy, represented by Ms. Jean Bitangcor. We have Honorable Jose Michael A. Wong, the Municipal Mayor of Katipunan, which is represented by Vice Mayor Antonio B. Humawak. Then we have Honorable Rosendo S. Labad-Labad, Municipal Mayor of Sindangan, represented by Dexter Beniga. Honorable William D. Maribohok, Municipal Mayor of Salog, represented by Richard Tumarong. Then we have the Municipal Mayor of Liloy, Honorable Roberto L. Uy Jr., represented by Rosita de los Nieves. Then we have the Municipal Mayor of Baligyan, Honorable Gani A. Esmali Jr. Then we would like also to thank our friends from the media who are here today to join us with this celebration. Thank you very much. Again, thank you for all the officials from the different line agencies and LGUs who are here today and who are supporting us always. Thank you. At this juncture, we will have our message to be given by the Mother of the Province, Honorable Rosalina G. Halosos. However, she is not around, but she will be represented by USEC Marjorie Halosos. Let's give her a round of applause, please. Maayong buntag sa tanan sa tibuok Region 9, Zamboanga Peninsula. To our esteemed Secretary of Department of Agrarian Reform, Conrado Estrella,
sa atong DAR officials from central and regional offices, former beneficiaries from our beloved province of Zamboanga del Norte, and our neighboring province in Zamboanga Peninsula, everyone in attendance who are here today, maayong buntag kanatong tanan. Na-late ko gamay, pasaylo ako gamay, kay gikan pa kog Manila. I just arrived actually from the airport from Manila. On behalf of our beloved governor, our one and only Nanay Nene Halusos, we would like to thank all of you for coming here for the e-titles distribution and turnover of farm machinery, equipment, fertilizers, and warehouse by the Department of Agrarian Reform. This event marks a significant step forward in our efforts to empower and uplift the living condition our hardworking farmers in our province and all of Zamboanga Peninsula. We would like to express our deepest appreciation to Secretary Estrella III, as well as officials from the central and regional offices who are here today for gracing this occasion with your presence. Your commitment to the welfare of our farmers is truly commendable. Daghang salamat. Daghan kaayog salamat. The distribution of e-titles signifies the achievement of our goal of securing land for our farmers that they can call their own. By providing them with legal documentation of ownership, their rights to their land are protected and they can rest assured that it truly belongs to them. In addition, the turnover of farm machinery, equipment, fertilizer, and warehouse for their use will greatly improve their productivity and enable them to adopt innovative farming techniques. It is our hope that these tools will greatly improve their financial situation. Sa 2,000 farmers from Norte and thousands of others from other areas in Zamboanga Peninsula who will directly benefit from this program, we extend our heartfelt congratulations. Our hard work is the backbone of our agricultural sector, and we are committed to providing you with the support that you deserve. Sa makadawat sa titulo sa luna nga ilahana, hinaot nga inyong amumahon ang yuta nga gihatag sa kagamhanan, tungod kay grasya kini ang angay ampingan kay dakog ikatabang sa inyong panginabuhian. Ang provincial government, uban sa Department of Agrarian Reform, ug mga partner natong mga LGUs sa Zamboanga Peninsula, padayon nga moayuda taman sa imong mahimo. Kini ang among pagsalig kaninyo. Lastly, let us remain united in our shared vision of a thriving agricultural sector. Let us work hand in hand to make the lives of our farmers better and raise our agricultural output so we become more food secure. Together, we can do this. Basta kita maghiusa, walay dili nato makaya. Once again, on behalf of our dear beloved Governor Nanay Nene Halusos, daghan kaayog salamat and may God bless us all. Mabuhay ang Department of Agrarian Reform, mabuhay ang distribution of e-titles and farm machinery, mabuhay ang Zamboanga Peninsula. Maraming salamat po. Thank you, Yusek, for that message. At this point, we would like also to thank the Parcom of Zamboanga Sibugay, headed by Wilfredo Sangayan. Yes, and from the Land Bank of the Philippines, we have also Proctoso D. Laurel. And from Parcom Sur, or the OIC Carpo LTID of the Zamboanga del Sur, we have Delia L. Memorando. Okay, then we have also the Municipal Mayor of Piñan, Honorable Cecilia Carion, represented by Bernadette Icao. So again, thank you very much.
Before we move on to the highlight of this program, let us first hear a short message from the Zamboanga del Norte's acting ROD, Attorney Alvin G. Buntuyan. A round of applause. please. Good morning, everyone. I promise to keep this short, no? Basig mataas pa ang programa, no? Thank you, Department of Agrarian Reform. Thank you sa akong mga colleagues in government. Thank you for giving me and everyone else a chance to be a part of this momentous occasion. I realized early in this stage of government nga pag magtinabangay gyud ang gobyerno ang mga laing-laing ahensya, ang makabenepisyo gyud ana ang katawhan. So rest assured, Department of Agrarian Reform, the registries of deeds of the province of Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, and the cities of the Pitan and Dipolog, and also Zamboanga Sibugay, will continue to support the programs of the Department of Agrarian Reform and will continue to cooperate with our colleagues in government para sa kaayuhan sa tanan. So, we only knew last night, no, that ang good news man di ay nga kulang na lang ihatag na lang yun ang yuta sa atong tanan. So we should be fortunate and blessed, and I myself am grateful to Paro Villanueva for giving me this chance nga mahimong parte aning importante kayo nga landmark in our agrarian laws in the development of our country. No? So thank you, and God bless us all. Thank you, Attorney. Okay, so in a few minutes from now, we will be witnessing the signing of the new Agrarian Emancipation Act. So murag nag-start na dito. So parihan nato, naana sila dito. Okay, before mo adto ta sa ilang video, we would like also to acknowledge the members of the Parcom of Zamboanga Sibugay. We have Gliceria D. Imperua. Then we have Felix G. Pasini, Nolasco S. Sumayang, Cesario V. Shelo, and Jonard Anso. Okay, so Stay in their respective seats when the President arrives or until he has left the venue. Maraming salamat po. So again, reminding ilang all sandali the po ay Maros darating to give the titles now to our ARBs para maka-simultaneous ta sa Malacanang program. Thank you. So mag-start na ang atong simultaneous program together with our President. So again, while waiting, naghulat pa ta sa atong Presidente. Mga Maros, please distribute your titles to the ARBs. Thank you. Okay, so again, we will witness the signing of the new act by the President. So in a few minutes from now. So while naghulat, gamay na padagoy mo'y time, mangihi ka jod, kung katong kahiyo na jod kaayo, and then maghulat-hulat sa puda, and then again, Maros, please make sure nga na-distribute na atong mga titles sa atong ARBs para sa atong simultaneous nga program. Again, mag-remind ko ha, atong mga ARBs, at my back also, there
naatay chant after sa signing sa president. Okay? For the benefit sa atong mga ARBs nga naulahi og abot, atong gipost ganina ang chant and then mutabang rasad me, naatay chant paghuman og sign ni President Marcos sa act, naatay iistorya nga chant. Nakadumdum pa ba ang tanan? Okay, mag-review ta gamay while naghulat ta sa program sa Malacanang. So, ang chant is, mabuhay ang Pangulo, mabuhay si Kalihim Estrella, mabuhay ang magsasaka, mabuhay ang Pilipino. Okay, so, naa siya sa screen sa likod kung ganahan mo mag-memorize. So, again, pag human o perma, mo istorya ta ato nga chat, mabuhay ang Pangulo, mabuhay si Kalihim Estrella, Muli, mabuhay parating na po ang ang ating magsasaka, Pangulo. mabuhay ang Inaayahan Pilipino. Po ang lahat na magsiupo. Maraming salamat. Pangulo, inaanyayahan ang lahat na magsiupo. Maraming salamat po. Okay, wala pa man gasugod. Among i-acknowledge pod ang mga taga-Parcom Zamboanga del Norte, mga members sa Parcom Zamboanga del Norte, headed by Rogelio E. Valladares. Sir, pwede ta matindog para makita ang inyong mga kaanya. Okay, so again, while waiting, magmaster ta sa atong chat, mabuhay ang Pangulo, mabuhay si Kalihim Estrella, mabuhay ang magsasaka, mabuhay ang Pilipino. Okay, so before pa, wala pa man nagsugod sa Malacanang, let us be entertained by balik sa ato ang mga dancers for today from the Baile Filipina Dance Guild. The diversity of culture of Zamboanga Peninsula, particularly in the Orchid City, We would like to acknowledge the presence of the Municipal Mayor of the Municipality of Cebuco. Parating na po ang ating Pangulo. Maraming salamat. May we request everyone to please President will arrive in a short while. Thank you. Again, we would like to acknowledge the presence of the Municipal Mayor of Cebuco, Honorable Joel M. Ventura. And proceed to your assigned seats. Para rin po malaman Okay. natin kung sapat ang ating mga upuan. Acknowledging Maraming salamat also po. the Register of Deeds of the Pitan City, Attorney Rezren Hanolino.
Ladies and gentlemen, Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Please rise. Everyone is requested to please stand. Let us remain standing for the singing of the Philippine National Anthem, to be followed by an invocation led by Agrarian Reform beneficiary Anicleto Milyapis Sr. and Bangsamoro Parliament Deputy Speaker Omar Sema. Bilang Ama, ipinagpasalamat namin ang araw na ito, araw na magbabago ng buhay namin bilang magsasaka. Salamat sa tunay na reformang pansakahan na nagbibigay sa amin ng biyaya bilang magmay-ari ng lupaing aming sinasaka. Salamat po sa mga taong ginamit mong instrumento upang maging isang tagumpay ang hangaring ito. Ang aming pasalamat ay binabalik namin sa inyo ng buong kapurihan. Amen. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Rabbil Alamin. Ya Allah, creator of the heavens and the earth, you are the master of the day of judgment. Thee alone we worship, and thee alone we ask for mercy. Ya Allah, continue to enlighten and guide our leaders so that they may be able to fairly serve the people, that they will be able to justly distribute the bounties of the world you have created, so that no one will feel oppressed or deprived or marginalized, so that this nation will be relieved and emancipated from all the causes of instability. Ya Allah, in this archipelago, it is not religion, color, or language that unites us. It is our common aspiration for peace, justice, equality, and collective progress. Strengthen then our resolve and cultivate and sustain the peace we are enjoying now, and the effective solutions we have formulated for our current problems, for a better life, not for us today, but for the future generations to come. Rabbana wala tuhamilna mala takatalanabi wa afwanna wagfir lana warhamna anta maulana fansurna lal qaumil kafirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. We may now be seated. Please be seated. To our distinguished senators and members of the House of Representatives, other distinguished government officials, and our valuable partners in the private sector, good morning. We are gathered here today to witness the enactment of the new Agrarian Emancipation Act. To formally begin our program, may we call on Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III for his opening remarks.
Clap hands. Let me first open my portable teleprompter. The Senate President Miguel Subiri and Speaker Ferdinand Martin Romualdez, my colleagues in the Cabinet, distinguished members of the Senate and the House of Representatives, my former colleagues, heads of the different government officials headed by the governors and the Department of Agrarian Reform, and all my fellow public servants and our friends in the media, distinguished guests, ladies and gentlemen. Good morning to everybody. And before anything else, I would like to acknowledge Mr. President, ladies and gentlemen, Hilera Autonomous Region. This new technology, ladies and gentlemen, Mr. President, our friends, our ARBs from Region 1, from CAR, Cordillera Autonomous Region, and our ARBs from Region 1, Mr. President. Ako lang yata ang nandito. Tayo lang yata, Mr. President. There they are, Mr. President. And also, our ARBs from Region 2, Mr. President. They are also here. Yan, Mr. President. Courtesy of Governor Rodito Albano, Mr. President. And of course, our ARBs from Region 3, they are now in the Heroes Hall, Mr. President. And those ARBs from 4A, they are also in the Heroes Hall. Our ARBs from Region 4B, Mr. President, they are in Palawan right now. Of course, Mr. President, our ARBs from the Bicol region. Thank you, Congressman Villapuerte, for hosting. And also our ARBs from Region 6, ladies and gentlemen. Nakapula sila, Mr. President. Happy Valentine's. And a flag ba? Our ARBs from Region 7. And now our ARBs, Agrarian Reform Beneficiaries from Region 8.
From Region 9, Mr. President, ladies and gentlemen, ang dami po nila. And from Region 10, Mr. President, they are also here with us. The region of the Senate President. And from Region 11, Mr. President, they are also here. Of course, our agrarian reform beneficiaries from Region 12. And finally, our agrarian reform beneficiaries from the Caraga region, Mr. President. I'd like to acknowledge also the presence of our agrarian reform beneficiaries who have success stories to share with us. We cannot accommodate all of them, but we invited some of them. They are here, Mr. President, our agrarian reform beneficiaries. Please stand up. And also, Mr. President, yun pong litrato ng inyong ama at ng aking lolo, yung iba po doon, meron pa ho, na buhay pa ho hanggang ngayon. Naririto sila, silang dalawa, Mr. President. Nasaan ba yung dalawa? Andun po sila. Yeah. Mga kasama po sa litrato noon, nung pinirmahan ang PD 27. Mr. President, if you will recall, shortly after the elections, when you were still holding office in EDSA, in the 7th floor, that was the time when you invited me to join the cabinet, Mr. President. Naalala ko po noon, hinila ninyo ko at ang inyong sinabi sa akin, yung sa tingin mo kaya papantay tayo. Yan, tumatak po yan sa isip ko, Mr. President. Kaya nais ko pong sabihin sa inyo na isang tambak na po na support services, mga farm-to-market roads and farm machineries and equipments ang naibigay na po natin sa atin mga agrarian reform beneficiaries. At kami po ay nagpapasalamat sa inyo, sa ating mahal na Secretary Ben Jokno, sa ating mahal na Secretary Amina Pangandaman, at sa lahat po ng ating mga senador at lahat po ng ating mga congressman sapagkat ang budget po ng Department of Agrarian Reform ay agad-agad nilang inaprubahan. Hindi ho kami pinahirapan. Maraming salamat in advance sa inyo. At ganoon din po, nagpapasalamat din po kami sa mga tiga Land Bank of the Philippines sapagkat sila po ay very active na nagbibigay po ng credit assistance sa atin mga agrarian reform beneficiaries. Noon pong September 13, 2022, noon inyo pong kaarawan,
nilagdaan ninyo ang Executive Order number 4 series of 2022 na tumatawag ng moratorium sa pagbayad ng amortization fees at other penalties by the agrarian reform beneficiaries. Ito po ay nagawa ninyo, nangako kayo, natupad ninyo. Of course, ladies and gentlemen, the resolution of vintage, especially we have resolved, Mr. President, 20, 10, 5-year-old cases, and to banner it, Mr. President, we have solved the Hacienda Tinang case, which after 30 years, finally we have resolved it and nobody appealed with the decision, and now it is final and executory, Mr. President. Ito po ay inutos ninyo sa amin sapagkat ang gusto po ninyo, Mr. At naniniwala is justice denied sa Department of Budget and kami po ay so that we can hire more competent lawyers at the level of attorney for so that we can further accelerate resolutions. Mr. President, magmula po noong July 1st, 2022, tayo po ay nakapsan 876 titles sa buong Pilipinas. Ang nakinabang po dyan na ARBs ay 24,804 farmers. Umpisa ng taong ito, January 1st, hanggang kahapon po, Mr. President, ang nai-distribute na po natin na titulo ay 17,044. Ang nakinabang po dito na ARBs ay 16,506, covering 21,427 hectares, Mr. President. Itong araw na ito, Mr. President, ladies and gentlemen, we will simultaneously distribute 32,441 titles to 27,132 ARBs covering 39,269 hectares. Maraming salamat po. At lalong-lalo na po, special mention sa Land Registration Administration. Nandito po ang ating head, Mr. President, si Administrator Jerry Sirius. Hindi yun naman ho masyadong serious yan. Dahil ho sa kanya, Mr. President, napabilis ho natin ang paglabas ng mga titulo. At naririto rin po ang Kalihi Resources, si Secretary Loizaga. At dahil po sa kanila, napabilis din ho natin ang release.
At ganon din po, tuloy-tuloy ang ating pag-release sapagkat hindi na namin kailangan humingi ng maraming pondo, meron naman tayong tinatawag na suporta na nanggaling po, and this support came from the World Bank headed by Mr. Job Indiama. Naririto po sila, Mr. President. Nandiyan po sila. Will you please stand up, our friends from the World Bank? Now, Mr. President, ang dami po natin nagawa. Ngunit, ang pinakamalaki pong nagawa ng inyong administrasyon at ang inyong hiningi sa House of Representatives at sa Senate, inyo pong ipinangako, hindi po napako, natupad na po ngayon, lalagdaan na po ninyo ang New Agrarian Emancipation Act. Ito po ay condonation of payment of amortization fees by the ARBs. At nagpapasalamat kami sa Land Bank of the Philippines, Department of Finance, Department of Budget and Management, kay Senate President at sa mga senador, at ang nag-shepherd po sa Senate ng bill na ito ay walang iba kung hindi si Senator Cynthia Villar. At ang inyo pong kapatid, Senator Amy Marcos. Kaya, kaya nating pansinin. Pabayaan na ho natin sila ang humusga dito po sa ating nagawa. Naniniwala po kami na isang malaking karangalan para sa inyo na taglay nyo, President Ferdinand Edralin Marcos Sr. Ako'y nakakasigurado, walang tututol. Iniwala na kami. Now, Mr. President, we clear as three. And therefore, now you deserve your own place under mabuhay lahat, mabuhay ang Republika ng Pilipinas. God bless all of you. Thank you. Australia. At this, Lucas Bersamin to introduce our keynote.
Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines. Excellency. Maraming salamat sa ating Executive Secretary, Secretary Lucas Bersamin. Please take your seat. Ating namumuno ng ating Senado, ating Upper House. Senate, lahat ng miyembro ng Senado na nandito at okasyon. The Agrarian Reform Secretary, who we have just heard from, Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella, ay parang gusto ko sabihin si Lolo Condring pagka nakita ko yung Agrarian Reform. But you are holding up the tradition that our forefathers put and began for us. Representatives. He's a House of Representatives without whose ang reformang agraryo hindi lamang sa pamimigay ng lupa at sa mga magsasakang hanggang ngayon ay wala pa ring lupa. Kung hindi upang sa ilalim ng mga batas agraryo, ang bawat magsasaka ay may utang na katumbas ng halaga ng lupang binigay sa kanila. Kailangan nilang bayaran ito sa loob ng hindi hihigit ng 30 taon. Dagdag ang 6% interest baging kanila ang lupa. Panahon na para makalaya sila sa pagkakautang na ito. This is why on September 13, 2022, I signed the Executive Order number 4, imposing a 1-year moratorium on the payment of amortization on agrarian po tayong inantay
na ilang administrasyon at hindi pa natin nagawa ito. Kaya napakalaking karangalan para sa akin at tumayo ngayon sa harap ninyo at masabi na ito'y gagawin na nating batas at napagbigyan na natin at ipinaglaya natin ang ating mga magsasaka at agrarian reform beneficiaries sa kanilang pagkalubog sa utang. This law condones all unpaid amortizations, including interest and surcharges for awarded lands. A total of 610,054 agrarian reform beneficiaries will benefit from this new Agrarian Emancipation Act. Ngayon, ang sinasabi ang mawawala sa pamahalaan ay 57.65 billion. Yan lang alam niyo naman po, yung pagbayad na yan ay nasa papel lang yan. Ang katotohanan talaga, pwede natin ang tawagin na dormant receivable ito. Dahil alam naman namin, walang kakayahan ang mga magsasaka na bayaran itong napakalaking utang na ito. Kaya napakatama naman na napunta sa pamahalaan. At kami naman, yan ang trabaho ng pamahalaan upang suportahan kayo, upang pagandahin ang ating agrikultura, upang bigyan kayo ng pagkakataon. At upang masabi natin na ginagawa natin lahat, upang maipakain natin lahat ng ating mga mamamayan. The government will also assume the obligation of our beneficiaries for the payment of just compensation to landowners under the voluntary land transfer or direct payment schemes for the benefit of 10,201 ARBs with a total payable of 206 million pesos. Sa ngalan ng ating mga magsasaka at ng sambayan ng Pilipino, taos puso akong nagpapasalamat sa Kongreso at sa Senado sa agarang pagpanday ng batas na ito. Ikinararangal ko na pirmahan ng batas na ito upang tuluyan ng makalaya sa pagkakautang ang ating mga magsasaka mula sa araw na ito. However, I believe that genuine agrarian emancipation requires more than just the distribution of land. If there was a very important lesson that Lolo Condring, Estrella, and my father, then the president, learned was that the handing of titles to our agrarian reform beneficiaries is but the first step. Free land distribution must go hand in hand with broadening the provision of credit facilities and support services in the form of farm inputs, equipment, and facilities to our farmers, as well as the construction of more farm-to-market roads. These efforts will yield more sustainable farms and higher incomes for our farmers. As President, I assure you, we will never stop providing our farmers with the support that they need to help make their farms more productive while also improving their lives and that of their families. Kung iibayuhin natin ang pagpapaunlad sa ating mga sakahan, dapat din natin lalong paunlarin ang pamumuhay ng ating mga magsasaka at ng kanilang mga mahal sa buhay. So let us expedite the individual titling of lands covered by collective CLOAs to secure the agrarian rights of our farmers. Isa yan ang inuna namin ni Secretary Conrad at sinabi namin ay siguro ang para makapag-issue na tayo ng titulo ay kailangan yung consolidated CLOA ay mabigyan na, paghati-hati na para alam ng beneficiary kung saan yung lupa niya at maisasaka na niya. Kaya yan ang inuna namin at maganda naman sa aking palagay ang naging performance ng Department of Agrarian Reform sa pagbigay at pagbuo ng sistema upang maayos na natin yung consolidated CLOAs at maari nang magsaka ang ating mga beneficiary. We will also enhance the efficiency of agrarian case resolution systems for faster outcomes. We need to revitalize the agricultural sector, and so we endeavor to attract and train new generations of young farmers who will become the driving force
behind a modernized and profitable agriculture sector that fuels sustainable rural development. With unity and with diligence, we will address these concerns and make agrarian emancipation a tangible reality for our hardworking farmers. It is time to give our farmers the recognition that they deserve as the providers of our nation's sustenance, the providers of life to all of Filipinos. Panahon na upang ang ating mga magsasaka na silang nagpapakahirap araw-araw upang lagyan ng pagkain ang mga hapagkainan ng ating mga tahanan ay mabigyan ng atensyon at pagpupugay na akma sa kanilang kontribusyon sa ating bayan. Inihimok ko rin ang ating mga agrarian reform beneficiaries na patuloy na alagaan at payabungin ang ating mga sakahan. Tutulungan at susuportahan namin kayo sa inyong bawat hakbang upang kayo ay umunlad, magtagumpay at makatulong sa pagbibigay ng sapat at masustansyang pagkain sa ating mga mamamayan. Let us work together to realize this dream, our dream, as it was my father's dream, to give every Filipino farmer and his or her family a life beyond mere survival, a life free from want, from hunger, or fear of the future, a life of dignity, abundance, and prosperity. Mabuhay ang ating mga agrarian reform beneficiaries, mabuhay ang magsasakang Pilipino. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, President Ferdinand R. Marcos Jr. It is now time to witness the ceremonial signing of the new Agrarian Emancipation Act. To join the President on stage, may we have Senate President Juan Miguel Zubiri, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Senator Cynthia Villar, Senator Amy R. Marcos, Representative Solomon Chungalao, Representative Jose Salceda, Executive Secretary Lucas Bersamin, Special Assistant to the President Antonio Lagdameo, Secretary Conrado Estrella III, Secretary Benjamin Jokno, and Presidential Advisor on Legislative Affairs Mark Leandro Mendoza. Once again, it is now time to witness the ceremonial signing of the new Agrarian Emancipation Act. Upon the President's signature, the reconciled version of House Bill number 6336 and Senate Bill 1850 shall now become known as Republic Act number 11953, entitled An Act Emancipating Agrarian Reform Beneficiaries or ARBs from Financial Burden by Condoning all Principal Loans, Unpaid Amortizations and Interests. Mabuhay ang Pangulo! Mabuhay ang Kalihim Estrella! Mabuhay ang magsasaka! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Pangulo! Mabuhay si Kalihim Estrella! Mabuhay ang magsasaka! Mabuhay ang Pilipino! In connection with the loans they secured under the Comprehensive Agrarian Reform Program. Thank you, Mr. President. At this point, the President will now grant a photo opportunity. For first batch, may we ask our distinguished men and women to remain on stage for the photo opportunity, to be joined by the principal sponsors of the bill.
Once again, may we ask the other principal sponsors of the bill to join the President. Thank you. May we have the other members of the Senate to please be on standby for batch 2. Thank you. May we now have our next group. Members of the Senate, please proceed on stage. Thank you. Our members of the House of Representatives, please stand by. So for this group, we will have the members of the Senate. Thank you. Thank you. May we now have our next group from the House of Representatives. Please be on standby, our officials from the Department of Agrarian Reforms. Thank you. Our members of the House of Representatives. Up next, we will have our officials from the Department of Agrarian Reforms on standby. Thank you so much.
The members of the House of Representatives, please exit to your right, on the right side of the stage. Thank you. Up next, we have our officials from the Department of Agrarian Reforms. Kindly exit on the right side of the stage once your group photo is finished. We will now have our friends from the Department of Agrarian Reforms. Thank you. We will now have our officials from the Department of Agrarian Reforms. Once you have had your photos taken, kindly return to your seats. Thank you. Once you have your photos taken, kindly return to your seats. Thank you. Our next group, we now have our private partners of the Department of Agrarian Reforms. Kindly exit to the right side of the stage. Thank you. For this group, we now have our partners of the Department of Agrarian Reforms. After our partners, we will have a photo opportunity. After our private partners and agencies, we will have our agrarian reform beneficiaries. Please be on standby. Thank you. Thank you so much, Dar.
partners. Up next, we now have our ARBs, our Agrarian Reform beneficiaries. Once again, once we have had our pictures taken with the President, kindly return to your seats. Thank you. Isang masigabong palakpakan po para sa ating Agrarian Reform beneficiaries. Kasama ang ating Pangulo at Secretary Estrella. Meron pa po tayong isa pang grupo ng ating ARBs. Once you have had your photos taken with the President, please kindly return to your seats. Thank you. Muli, isang masigabong palakpakan para sa ating mga Agrarian Reform beneficiaries. Kasama ang ating Pangulo at Secretary Conrado Estrella. And for our last photo, Mr. President, we will now proceed to the reenactment of this very special photograph which we can see on our screens. On October 21, 1972, President Ferdinand E. Marcos signed Presidential Decree number 27, decreeing the emancipation of tenants from the bondage of the soil, transferring them to the ownership of the land they till, and providing the instruments and mechanism therefore. Together with then Secretary of Agrarian Reform, Conrado F. Estrella.
Thank you so much, Mr. President, for another historic milestone for the welfare of our farmers. Once again, ladies and gentlemen, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Congratulations to the leaders of the House of Representatives and of the Senate. Congratulations to the members of the House and Senate Secretariat. Congratulations to the authors and sponsors of the law. We would like to request everyone to please remain on your respective places until the President has left the venue. Thank you. Again, we would like to request everyone to please remain on your respective places until the President has left the venue. Thank you.
everyone to please stand up. And atong iwagayway Ay, atong ato mga ang titulo. Everyone to please stand and atong iwagayway atong titulo. Salamat. Atong iwagayway atong titulo. Seremonyal na paggawad ng titulo ng lupa sa mga benepisyaryo ng reformang pansakahan ang ating Pangulo, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., katuwang ang kalihim ng kagawaran ng reformang pansakahan, Conrado Estrella III. Mula sa Nueva Ecija, Binibining Catalina Bernabe Corpus. Mula sa Bulacan, Ginoong Napoleon Tobias. Mula sa Pampanga, Ginoong Romeo Gulapa. Sige pa yun! Okay, thank you so Thank you much. so much. Mula sa Batangas, Ginoong Apolonaryo Makatangay. Mula sa Laguna, Binibining Fauta Novero bilang kinatawan ni Binibining Marciana T. Laluz. Iwagayway palihog atong titles. Atong iwagayway balik ato ang title kay na drone shot para makita na sa Mula sa Malacanang. Quezon, Ginoong Epifanio Villegas. At mula sa Cavite, Binibining Brigada Rogador. Sa pagkakataong ito, inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo para sa ating larawan kasama ang lahat ng benepisyaryo ng reformang pansakahan na narito ngayon. At ngayon naman po ay inaanyayahan ang lahat ng mga bisita na tumayo at tumarap sa entablado para sa isang group selfie kasama ang ating mahal na Pangulo. Di ba tapakan to? Buwang ibang upuan, ano? Meron buwang ibang upuan. Bilog na. Okay, pakitaas ko. Okay, 1, 2, 3. Bye! Dito po tingin sa taas. Okay po, thank you. Ito po ay magiging simultaneous na gagawin.
At maraming salamat po, mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at congratulations sa ating mga benepisyaryo. Maaari na po tayong bumalik sa ating upuan. Sa chairs lang, yung di magtatanong sa upuan lang. Sa harap kasi siya. So babalik kami doon. Maaari po muna tayong magsibalik sa ating mga kinauupuan. Maraming salamat po. Muli, congratulations sa ating mga benepisyaryo. Maraming salamat po at maaari na po tayong bumalik sa ating kinauupuan. Bukod sa mga benepisyaryo na nakatanggap ngayon, ay ina-acknowledge din natin ang mga benepisyaryo sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Ayan si Yes. Ako Yes. Oo, talaga ah. No, important. Muli, inaanyayahan po ang lahat na bumalik na sa ating kinauupuan. Sa puntong ito, magpapaunlak ang ating Pangulo kasama sina Kalihim Conrado III ng Kagawaran ng Reformang Pansakahan at Executive Secretary Lucas P. Bersamin ng panayam mula sa ating mga kaibigan sa media. Si Binibining Daphne Osenia Paes ng Presidential Communications Office ang magsisilbing tagapamagitan. Good morning, ladies and gentlemen. Magandang umaga po sa inyong lahat. We have just witnessed the historic signing of the new Agrarian Emancipation Act, and now we shall proceed with the press briefing with His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr., Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III, and Executive Secretary Lucas Bersamin. And we will start with Chona Yu of Radio Enquirer. Sir, good morning. Ayan. Good morning. Sir, this is a milestone legislation as this is one of your commitments in your SONA last year. How important is this to farmers? We cannot overstate the importance of what we have done today, not only for the agrarian reform beneficiaries who have been waiting for some relief for a very, very long time. We have been talking about this for a decade, and that everyone seemed to agree that it was time for us to look very closely on the financial situation, not of the banks, not of the financing institutions, but of our farmers. And so it has been the general consensus that there is no reason for us to continue to chase the unpaid loans, the unpaid benefits that have ballooned over the many years. And so to wipe the slate clean and for our agrarian reform beneficiaries, there are two parts to this. Number one was the resolution of the actual titling
of the so-called consolidated Cloas. Having started to undertake that process, we then were able now to perfect the titles for our agrarian reform beneficiaries. But what would that do if bibigyan nga natin sila ng lupa, bibigyan natin sila ng tulong, nakalubog pa naman sa utang? Kaya hindi makakaahon yan, hindi na sila makabawi. Kaya let's give, after all, this is so important to our economy, it is so important to our survival as a country, that the agricultural sector is strong and that the agricultural sector is an important part. And that's what this does, because now we are recognizing and bringing into the whole system of our economy our agrarian reform beneficiaries, giving them not only a livelihood, giving their families hope for the future, but also the support that we in government and the rest of the country need for their agricultural hard work. Thank you, Mr. Thank President. you. Okay. Next, we have Alan Francisco of PTV4. Hi, Mr. President and gentlemen. Yeah, sir, may mga nakausap na po ako kanina na mga benepisyaryo from Region 3 and Region 4A. Hindi maitago po yung kanilang saya dahil after ilang dekada raw at least hawak na nila yung mismong title nila. Oo, sir, may tuturing I guess na malaking bagay yung condonation sa mga agrarian lands. So, ang sinasabi nila, sir, kanina, masaya sila. Your message, sir, para sa mga benepisyaryo. Well, yun na nga ang ating, kaya natin ginawa ito. At maidagdag ko na hindi lamang naman ang pagbigay ng titulo ang ating ginawa. Hindi lamang yung pagkondon o pagbura ng kanilang utang sa pamahalan, sa mga bangko. Kung hindi, ay gumagawa tayo ng malawak na programa para tuluyang susuportahan ang ating mga magsasaka. Hindi lamang nagbigay ng titulo, hindi lamang nag-condone ng kanilang utang, kung hindi, nandiyan pa rin ang agrarian reform upang tulungan ngayon sila na makatayo. At masasabi natin, may kaya na silang para patakbuhin ang kanilang hanap buhay, at naipapakain nila yung kanilang mga pamilya, at bukod pa doon ay nakakaroon pa ng pag-asa para sa kinabukasan. Yan ang tunay na kahulugan nitong ating ginawa ngayong araw na ito. Kaya kung makita ninyo, lahat ng mga matagal nang tinatrabaho ito ay napakalapad ng mga ngiti. At yung iba sa amin, hindi na sumasayad yung paa sa lupa dahil sa tuwa. Thank you, sir. Thank you. Next, we have Alvin Baltasar, Radio Pilipinas. Magandang umaga po, Mr. President, at congratulations po, pati doon sa ating mga beneficiaries. My question, sir, is how will this law enhance the overall trust of the DA for food security? Well, those very simple. Kung titignan natin, yung mga lupa na hindi pa naisaka dahil nga sa mga problemang hinaharap ng mga beneficiaries, yun na nga yung consolidated Cloa na hindi pa na subdivide, hindi pa na partition, tapos ito pa nga yung utang, ay palagay ko at tuluyang tulong ng ating mga DA at saka siyempre agrarian reform sa kanilang pangangailangan, ay magkakaroon tayo ng mga lupain na hindi natin nagamit. Ilang hektarya ang pinag-uusapan dito? Napakarami. At least 1 million. Ang lupa, na halimbawa, lagay na lang natin sa bigas, sa palay. Ang more or less, ang nakatanim sa palay is 5 million hectares. Pero yung 5 million hectares, ibig sabihin kasama na rin yung second cropping, kasama na yung third cropping. Kaya more or less 2.5 million. The agriculturist, the Senate President will correct me if I'm wrong, but more or less it's 2.5 million na sinasaka para sa palay.
Ngayon, kung magkakadagdag ng almost 1 million na hektarya, malaking bagay yun sa ating produksyon. Kaya kasama ito sa ating pinoprograma ng Department of Agriculture para pagandahin ang ating produksyon, pababain ang cost of production para naman masasabi natin sapat ang supply ng bigas para sa ating mga mamamayan sa buong taon. Yun ang ating pinapangarap at yun ang ating linalayunin upang masabi natin ligtas na tayo sa mga pangyayari sa iba't ibang bansa na sinisira kung minsan nagbibigay ng masamang epekto sa ating ekonomiya. Napakalaking bagay nito. Just think, it's 2.5 million hectares more or less planted to rice. Now it will be 3.5 million planted to rice. Wala pa doon yung second cropping, wala pa doon yung third cropping. Maraming salamat po. Thank you. We have a question for Secretary Estrella from Rex Remitio of CNN Philippines. Mr. President, Executive Secretary, Secretary Estrella, magandang umaga. Good morning. Magandang umaga po. Ayun, for SEC, clarify ko lang. So since 57 billion yung mabuburang utang, yung number nung mga farmers na magbe-benefit dito sa kabuuan, clarify ko lang kung nasa ilan sila. Napakarami po. Kasi po, nagkaroon ng konting kaguluhan kanina, mukhang nahulog yung kodiko ko kanina. Ngunit napakarami ang makikinabang dito. Kung ito, mahigit sa ilang daang libo ang makikinabang dito sa condonation na to. Siguro mga more than 600,000. And since sila na yung may-ari no, nung lupa, di ba? Ganap ng may-ari sila. Hindi ba to magre-resulta sa parang malawakang pagbebenta ng lupa dahil sa kanila na yung lupa? I don't think so. Kasi unti-unti na namin na pinapayuhan ang ating mga agrarian reform beneficiaries na naayon sa batas. Meron ho, kailangan pag naibabot sa kanila ang kanilang titulo, kailangan maghintay sila ng 10 taon bago nila maibenta ang lupa sa iba. Sapagkat pag nalaman po ng agrarian reform na kanilang ibinenta ang lupa nila na hindi pa lumalampas ang 10 taon, babawiin po ng pamahalaan at ibibigay natin sa ibang beneficiary ang lupa po. Kaya palagay ko ho, basta may information campaign lang na malaman ng ating mga magsasaka, hindi ho magkakaroon ng malawakang bentahan ng lupa. At hindi lang ho yun. Yes, sir. Siyempre, ito hong pamahalaan na ito, nakaumang ang isang katutak na support services na ibibigay sa kanila. Nakatulad ng ginawa po ng ama ng ating Pangulo at ng lolo ko po nung panahon nila. Dadagdag ko lang, ang nagiging dahilan kung bakit ang nabibigyan ng titulo ay ipinagbibili kaagad yung lupa nila ay dahil wala silang pambayad ng inputs, hindi sila makautang, wala silang pagkukuhanan ng binhi, wala silang pagkukuhanan ng fertilizer, ng pesticide, wala silang pambili. Kaya wala naman silang magagawa. Kaya yung dati, yung mga nasubukan nung una, ay pinag-aralan nito ng mabuti at nakita natin yung naging karanasan ng mga ibang bansa. At nakita nga namin, pagka basta titulo lang ang binigay mo at wala nang ibang suporta, mangyayari talaga, wala naman, hindi naman nila maisaka, mangungutang na naman sila doon sa yung dating may-ari. Tapos di makabayad, tapos na-corner na naman, pinapakyaw na naman yung kanilang produkto, etc. etc. Kaya naman, yung nagiging sitwasyon ng ating mga beneficiary ay pagbili na lang natin para at least may pera tayo sa bulsa. Ngayon, kaya't sinama maliwanag at binibigyan ng halaga ang support, patuloy na suporta upang magkaroon ng pautang para sa ating mga beneficiary, upang may technical support. Meron tayong binibigay na pagkukuhanan ng binhi, pagkukuhanan ng mura-mura na fertilizer. Lahat yan ay ating ginagawa para maging matagumpay naman ang kanilang pagsaka ng kanilang bagong natituluhan lipa. Chona Yu, Radio Inquirer.
Sir, follow-up lang. Isn't the law unfair para sa ibang mga magsasaka na nagbayad na and here comes the condonation program? Yes, I know the Ah, answer. Ako nang sasagot siguro dyan. Palagay ko hindi naman magiging unfair. Sapagkat meron ding inilalaan ang pamahalaan ng ating mahal na Pangulo, ang administrasyon ng ating mahal na Pangulo, para sa mga prompt payers, yung mga maagap na magbayad. Katulad ng mas maraming support services, natural lang ang ibibigay natin sa kanila. At saka, ito ay hindi naman unfair sapagkat yung mga nakabayad nung araw at yung mga nakabayad, yung mga hindi nakakabayad ngayon, iba naman ang sitwasyon nung araw at ngayon. Nung araw, mas madaling magbayad ang ating magsasaka dahil kumikita sila. Ngayon, marami mga nangyari na developments dito sa ating bansa at sa buong mundo. Katulad halimbawa, nagmahalan ang mga farm machineries, equipments, and other inputs sa buong mundo ito. Kaya humirap ang buhay ng ating mga magsasaka. Nagkaroon pa ng pandemic, nagkaroon pa ng distribution, ngunit hindi natin siguro masisi sila dahil gusto lang nilang i-accelerate ang pagdidistribute ng Certificate of Land Ownership Awards, kaya nag-distribute sila ng collective CLOAs na wala namang parcelization. Ang ibig sabihin nun, parcelization is yun doon sa isang titulo halimbawa na for 200 hectares, nakalagay doon lahat ng may-ari. Siguro mga 200 din ang may-ari doon, ngunit hindi sinabi 1, dito ka sa paanan ng bundok. Pedro, dito ka sa tabi ng ilog. Walang ganon, walang nangyaring parcelization. Kaya nagpapasalamat kami sa World Bank dahil tumutulong sila dito sa parcelization natin. Yun din, nagkaroon ng confusion at hindi rin na-update ang payment of amortization fees. Lahat yan pinagsama-sama, mahirap na mangolekta. Mas magiging magastos pa sa pamahalaan ang mangolekta kaysa ang ibigay na lang natin na libre ang lupa. Yan. Kaya hindi naman unfair. Makikinabang naman silang lahat. Salamat po. Alan Francisco again of PTV4. Hi, Sec. Estrella. This is a question for you po. No? I understand that ang tagal nito bago nabigay yung titulo sa ating mga kababayan. Can you just cite some challenges that your department has encountered before this historical event? Marami hong naging problema. Ngunit ang masasabi ko ho, nagutos ang ating mahal na Pangulo. Bakit ba kokolektahin pa natin yan? Utang na yan, sabi ng ating mahal na Pangulo. Ibigay na lang natin libre yan. Total, marami nang nangyari, marami nang nakaraan na katulad nung sinabi ko ho kanina. Ang dami ng mga developments na nagpahirap sa atin mga magsasaka. Ngunit, tama yun, maraming challenges. Maraming mga kumukontra nung una na hindi daw natin kaya. Ngunit, ito po ay instruction ng ating mahal na Pangulo at natutuwa po kami dahil ang ating Speaker, Martin Romualdez, at ang ating Senate President, Mick Subiri, at ang mga author po, si Senator Amy, si Senator Cynthia Villar, si Congressman Joey Salceda, at lahat ng mga congressmen at senators, at pati ho lahat ng mga kabinete, membro ng kabinete, ay sumuporta po dito sa tinatawag natin na Happy Bill. Ngayon ho, Happy Law. Ngayon na po ito dahil napirmahan na ng ating Pangulo. Thank you, sir. Alvin Baltasar, Radio Pilipinas. My question is for Secretary Estrella. Secretary Estrella, good morning po. Good morning po. Si dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos at saka yung lolo niyo po, si dating Minister of Department of Agrarian Reform. Ang nasa likod po ng enactment of first Agrarian Reform Laws, at ito po yung the Code of Agrarian Reform and PD 27.
Anong significance po, Secretary, ng napirmahan ngayong batas sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos at sa inyong pamamahala sa DAR ngayon? I'm sorry, hindi namin masyadong maintindihan. Can you repeat the question, please? Ano pong significance, what is the law significance to the administration of Ferdinand Marcos Jr. and with you at the helm of DAR? Ang ibig ninyong sabihin siguro, ano ba ang significance ng ginawa ng aming mga ninuno noon at ano naman ang significance kumpara dito sa ginawa namin ngayon. Opo. At alam ninyo, yung tanong ninyong yan ay kung sasagutin ko ng kumpleto yan, ay aabutin tayo hanggang bukas ng hapon. Sabihin na lang natin, sabihin na lang natin na dapat ang pananaw natin dito sa ating ginawa ng batas ngayon, napirmahan ng batas na ngayong araw, ay pinapagpatuloy lang natin ang proseso na sinimulan ng aking ama ni aming Lolo Condring Estrella nung siya ay nasa Agrarian Reform. At ito naman talaga ang magiging ang inaabot ng kanilang programa. Yun lamang ay nabago at hindi na nasunod yung mga prinsipyo na una nilang ginagamit upang makapagbigay ng lupa sa ating agrarian reform beneficiary. Ngayon, ibinabalik natin ngayon doon sa dating prinsipyo na dapat, yun na nga, bigyan natin yung mga nagsasaka na sinasaka nila ang mga lupa na hindi nila pag-aari pero sinasaka na nila ng napakatagal. Mga apo na ang nagsasaka, ng mga grandchildren na ang nagsasaka, hindi pa rin kanila yung lupa. Yun ang ating target na sektor. At ngayon, yun na nga, yun ang kahulugan nitong ating ginawa na ito ay pinapapatuloy lang naman natin ang mga nasimulaan. At sa aking palagay, napakalaking hakbang ito. Kaya kami nga ay ipinagmamalaki namin lahat ng naging kasama, lahat ng tumulong, yung World Bank, yung ating mga bangko, yung ating sa pamahalaan, lahat sa agrarian reform, at lahat ng ating mga legislator na nakita kaagad na napakahalaga at napaka-importante na ipasa kaagad itong batas na ito. Kaya sa kanilang lahat ay magpapasalamat kami dahil nga kahit hindi ka eksperto, tawagin natin sa agrarian reform, madaling maunawaan na tama itong ginawa natin at naipatuloy natin ang nasimulan nung aking ama at nung ni Lolo Condring Estrella nung siya ay agrarian reform. Salamat po. Thank you. Our next question is for Finance Secretary Jokno from Alvin Baltasar of Radio Pilipinas. Ano pong tanong ni Pasik Baltasar? Anong tanong? Ano pa ba siya? Secretary Jokno, magandang umaga po. The condoned loans amount to 57 billion pesos, and it will also pay the amount owed to beneficiaries directly to landowners under the VLT DPS in the amount of 26 million pesos. This comes at a time when the DOF recently raised concerns about the sustainability of the current pension system for uniformed personnel. The question is, what is the impact of this condonation to the government's revenue? Wala pong impacto sa fiscal picture ng gobyerno dahil naplano na po namin over the next 5 years kung ano yung deficit target natin, anong revenues. Hindi po kasama ito sa computation. So wala pong impacto sa ano. And it will benefit, as mentioned by the President, many agrarian reform beneficiaries. Pag nagtapatakbo pa kayo ng gobyerno, hindi lang po efficiency yung
yun yung iniisip. Social justice din po kasama dyan. So this will fall under social justice. Will this affect, Secretary, doon sa ating fiscal situation? Hindi namin kasama yung pangungulekta nito. In fact, part of it will be condoned, no? Over time. At saka, so hindi kasama ito sa estimation ng revenues on the part of the government. Okay. Maraming salamat po, sir. Our final question is for the President from Ruth Carlos of Philippine News Agency. Good morning po, Mr. President. Ngayon po na napirmahan mo na po yung New Agrarian Emancipation Act. Ano po ang direktiba mo po kay SEC Estrella po to ensure the full implementation of and compliance with the law po? Well, we know what we were trying. This is what we have been trying to do. I think you can be assured that this is something we have been working on for sa unang SONA, nasabi ko na ito. So we have been working first on the moratorium and then eventually the law. So we are all, every part, that's why I was saying, every part of government, even our private sector partners, even the funding institutions, are all as one here. And that is why it is important to us that this succeed, not only because, not just for bragging rights, but it's important to us to succeed because this is the development of a very crucial part of our economy, a very crucial part of our food security, and it is something that is absolutely necessary. So magiging masigasig talaga ang aming pagpantay dito na matiyak na yung ating hangarin na tayo'y magkaroon, makadagdag tayo ng halos 1 milyong hektarya sa nasasaka na lupa dito sa Pilipinas, ay titiyakin namin na talagang mangyayari yan. Hindi lamang dahil nag-program tayo ngayon, hindi na namin pag-uusapan ito. Patuloy yan. Siyempre magre-report ang agrarian reform, hindi lamang sa kabinete, kundi sa akin at sa ating mga beneficiary. Kung ano bang nangyari na. At kailangan na maipakita na patuloy ang suporta na binibigay ng agrarian reform. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Na kung nagawa na natin ito, nakapagbigay na tayo ng titulo at na-condone na natin ang utang, ay ang pinakamahalaga ngayon ay patuloy na suporta. Yun ang aming titiyakin, na yung suporta na yan ay hindi magbabago at buong kakayahan ng pamahalaan ay nasa likod sa pagsuporta at sa pagtiyak sa pagpatuloy na proyekto na programa na ito. Thank you po, sir. Thank you. Thank you very much. This ends our press briefing. Maraming salamat. Thank you. Dito na po nagtatapos ang ating programa. Maraming salamat at congratulations sa lahat ng mga benepisyaryo ng Reformang Pansakahan. Muli, ang ating Pangulo, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Pakiusap na lamang po sa lahat na manatiling nakaupo hanggang hindi pa nakakaalis ang Pangulo. Maraming salamat po. Okay, for our ARBs, stay put sa ta. Wala say manguli, wala say mutindog. Pwera na lang kung kayon ta kajot. Then, mu-continue pa ta dire sa ato ang program. Salamat. At this point, we would like to acknowledge the presence of Honorable Samuel Labad from Gudud, Zamboanga del Norte. Then we would like to acknowledge also the presence of Mayor Adasa of Mutya, Zamboanga del Norte. Then we have also Willie Hinoteva, representative of Honorable Evan Hope Olvis of Polanco, Zamboanga del Norte.
Then, for the Parcom of Zamboanga del Sur, Proceso Fernandez. We would like also to thank our friends from the media for making this event possible also. We have Lizardo Villaseca, Guadalberto Lapot, Idetha Pahente Tumong, Emmanuel Taghoy, Jesimer Loy Algarme, Loreno Tujuan, and Gilbert M. Diaz. Thank you very much. Now, to break the ice, let us be entertained by a special number to be performed by the Baile Filipina Dance Guild Incorporated. The diversity of culture of Zamboanga Peninsula is a result of the migration of different groups of people from Indonesian and Malaysian archipelagos during the prehistoric period. As in many parts of the Philippines, the Subanans, one of the most peace-loving natives or tribal groups, and the Kalibugan is very popular. As in many parts of the Philippines, the Negritos were the first aborigines of Mindanao and Sulu archipelago. Later, the Subanans, ladies and gentlemen, will be giving us or showcasing us a presentation about Thanksgiving, courtship, and festivity. This is Baile Filipina Dance Guild Incorporated.
takot sa iyong damdamin, ipamalas ang anghing galing. Tumayong buong tapang, harapin ang buhay, yakapin ang tagumpay. Tumulong sa kapwa, bigyang halaga, huwag atakin ng pababa. Isipin wag sana ang sarili lang, pagsama't bayanihan. Subukan natin isulong at ligawan ang magandang bukas. Ikaw at ako magkasama tayo, salubungin ang kinabukasan. Hawakan ng ating kamay, sabay abutin natin ang tagumpay. Tuloy lang tayo sa pagpapanday, tiwala sa Diyos ang sandat at gabay. Subukan nating isulong at ligawan ang magandang bukas. Ikaw at ako magkasama tayo, salubungin ang kinabukasan. Alright, thank you Baile Filipina Dance Guild for that performance. At this point, we would like to acknowledge also the presence of Honorable Ronnie O. Hamora, the Municipal Mayor of Leon Postigo. Okay. So, nahuman na ta sa exciting part na nasa inyong mga kamot karon ang inyong tagsa-tagsa ka titulo. So, to formally close our program, I would like to give the floor to the man of Dar Zamboanga del Norte, our simpaticong Parpo 2, Rizel B. Villanueva, for his closing remarks. A round of applause. Thank you very much for the introduction. Kulbaan ko, basing mamadam na po ba? No? Zamboanga del Sur. Hello! Hello, Zamboanga del Sur. Kumusta na mo, kabayan? Better late than never. Salamat, nangabot lagi mi, nangakulbaan mi ninyo tanan diri. Zamboanga Sibugay. Oh, luya man, luya.
Zamboanga Sibugay. Kana lami na kay paminaon. Gikan po kog Zamboanga Sibugay. Last but not the least, Zamboanga del Norte. Happy ba? Happy? Yes. Salamat kayo. Salamat kayo sa inyong pag-anhitanan. No, walang mo kabalo unsang hago ang gibuhat ani para kanang tituluhan nga na sa inyong mga kamot. Maabot ra gyud sa inyo karong adlaw. No, gipaningkamutan nato na tanan. Salamat kay sa suporta of course sa ato ang provincial government, si Governor Nini Alosos nga girepresentahan karon ni Yusek Marjorie Halosos. Ma'am, thank you very much. No? Mga partners na mo sa implementation, si Miss Raquel Caninea from Land Bank, no? Ang Land Bank, sumpay tinain na sa DAR. We are directly linked with Land Bank in the pursuit of the agrarian program. Of course, we have the DNR, wala man si Red Gadot, no? Represented by Engineer Nonong Ascargaan, Engineer Kaloy. O waba mo kabalo sa Zamboanga del Norte nga ang Registrar of Deeds na to diri sa binilik-balik na ko niya nahurot siya. Nahurot. So gipulihag bag-o na karon, no? Ang atong partner nagrehistro ana inyong mga titulo si Attorney Alvin Buntuyan, si Attorney Ren Sanolino, naakaroon diri, si Geraldine, wala. Si Ma'am Geraldine, where are you? Sa City Register of Deeds, of course. Dayon, mga LGU, mga mayors, vice mayors, whom we could not function kung wala ilang cooperation, especially kang Congresswoman Glona Labad-Labad o si Mayor Labad-Labad. Salamat kay sa inyong support nga magtiayon. Si Congressman Ayan Amatong, wala siya kaanhin, no? Wala na, pero he is very supportive of DAR and its programs. Salamat kaayo. And everybody. Kita pa ba iwan ako ma-mention? Of course, ang akong mga boss, si Regional Director Attorney Madrunial, ARD Operations Engineer Maata, ARD Administration Attorney Marata, si Rarad Attorney Jessica Agagon, special mention good ka, no? And all the parads. Ang akong fellow paros, Paro 2 of Zamboanga Sibugay, si Roland, si Paro 2 of Zamboanga del Sur, si Jenna Salaog, Engineer Jenna Salaog. Thank you very much for all the effort in coming. I hope I did not miss anyone. Mga Parcom, ang regional split staff, nga naadiri karon nag-support. And the last and the very best na akong pasalamat is to my colleagues in Zamboanga del Norte. No? Pakpak po mo, pakpakin yung kagalingon. Unay na gid ni, ato gid ni. So, magdaig-daig ta sa atong kagalingon. No? Ang paruan nato, si Engineer Alfonso Tan. Ang provincial admin nato, si Andrew Baliton, CPA. Ang atuang chief sa LTSP, nga kabilar-bilar ang inyong mga titulo, si Aisol de Lopez. O ang nanglaban ninyo, si Attorney Leo Briones. Salamat kaayo sa inyo, mga colleagues, mga staff, the best split support staff in the region. Support staff of Zamboanga del Norte, salamat kaayo. Ang PPMO, of course, mga MAROS, no? Municipal Agrarian, mga kaubanan, kabalo ba mo kung naamoy problema bahin sa agrarian reform, kinsay inyong daganan?
ang Municipal Agrarian Reform Program Officer nato nga naa gasubay kay ninyo sa inyong kadalungsod, ha? So, kabalo na mo, ila-ilahan ninyo na sila. Kaya kung wala sila, dili ni mahitabo ning kuan na. Mga kauban na ko sa dar, mga SARPT, mga staff, thank you very much everyone. Salamat kayo og maing buntag. Thank you very much, Paro. So that officially ends our program for today. But dili pa ta manguli. We will have our photo ops and natay free lunch. So thank you again. Thank you for everyone nga nitrabaho para ani atong Cloa distribution today from our host province, DAR, Zamboanga del Norte, sa tanan atong participants from Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, tanan atong ARBs, thank you for coming here. So, again, I am your host, I'm Sheena, I'm with Don. and thank you very much for coming. So now we will have our photo ops. Amo pong i-request ang mga ARBs nga mag-stay put lang sa ilang lingkuranan kay na free lunch, idiyara na to i-distribute ang atong mga lunch para dili na tamayagaw. Thank you. Okay, for the photo ops, among i-request ang atong mga officials to go down para apila atong mga ARBs. Okay, katong mga officials nato from the LGUs, atong mga mayors or representatives nga naulahi og abot, wala kasaka diri tagad, please mo join ta sa atong photo ops. Thank you. Okay, dili lang ta sa stage mag-photo ops ang mga officials. Among i-request tong nasa ubos pa nga mga mayors and mga Mga representatives sa atong mga mayors to Yes, and please come mga- up on stage. and other line agencies. Dayon, atong mga ARBs, stay put lang mo kung asa mo. Requesting Mayor Adasa, please join us on stage. Paano na lang, sir? Okay, so for our pictorial, stay put lang atong mga officials sa stage. So please, atong mga photographers, kamo na'y maantigo mo adjust nga naatay tanang angles, tanang sides, makuha nato makakuha tag photo with our ARBs and our officials. Thank you. Okay, dayon kanang magubot mo sa inyong mga titles ha. Ana ipakita ninyo sa picture ang inyong mga titles. Sige, asa man ta nga side una mga photographer. Para mo plaster atong mga kwan. Okay, asa sila mo plaster una? Okay, ato nang ipatras ang bangko.
Again, katong mga mayors nato nga wala pa niyan diri sa stage o representatives sa atong mga mayors, please come here on stage. Vice mayors as well, please come here for our photo ops. Thank you. Again, stay put lang atong mga ARBs kay natay free lunch. Diri ma. Mo compress lang daw gamay itong naa sa likod ingon atong photographer. Salamat. Compress. Wave. Ay, dili sa daw manglakaw ang mga nasa stage ingon ng photographer. Unsay next instruction? So, again, lunch will be served for everybody, ha, tanang guests. Okay, again, lunch will be served for everybody, to our ARBs, to our guests from the different line agencies, as well as to the LGUs, sa tanan. So, lunch for everybody, takaron. So, dili sa unta tamuhawa. Thank you.